guys. Yan guys, ang ganda ng paligid guys dito sa Banban, Tarlac. Yan guys, oh. Dun sa baba, ang ganda, oh. Yan. Sarap sa pakiramdam guys kapag nasa bundok ka. Tahimik. Ang dami pang mga puno. Dito to guys sa sa Banban, Tarlac. Mamasyal kami para makarelax-relax. Ganda talaga dito guys. Ang dami pang mga puno na tanim, oh. May enjoy mo talaga dito magpasyal. Kaso sa ngayon, kunti lang yung tao kasi yun nga, pandemic pa. Isipan kasi namin mamasyal dito guys kasi para may relax namin yung makapag-relax ba. Yung hindi lang laging nasa bahay. Dito naman sa bundok na pinunta namin, kunti lang yung tao. Tsaka malayo sa bayan. Guys, ang ganda sa baba guys, oh. Mas gusto ko pa sa bundok tumira. Nung nasa probinsya kasi kami, sanay kami sa bundok. Lagi kami nagtatanim dun sa bundok. Ay guys. Di na ako nakapag-vlog guys sa daan. Nag-vlog pa sana ako kaso grabe ang init. So dito na lang ako nag-vlog sa nung dumating na kami dito sa Banban. Ay, yung asawa ko nagduduyan. Oh my god. Yung asawa ko. So, ito mga tabi tayo. Ayan guys, duyan. Oh. Paano mo nga yun? Magbahawa ka dun. Hindi. Iingat mo patat ako matulad. Mago. Ayan, tingnan mo guys. Sarap. Presko. Mataas kasi guys itong bundok dito sa Banban, Tarlac. Mountain, Bella Mountain. Bella Mountain ba ang pangalan nito? Bella Mountain. Pasyal na kayo dito Tarlac. guys. Sarap sa pakiramdam na yung wala masyadong tao. Perfect ang lugar. Perfect. Presko. Yeah. Tanggal stress. Kaysa sa marami sa syudad. Ito yung aming araw ng date namin. First September date. Si Rina. Hi. Uy, kakulay. Ang cute. Kaganda. San kulay. Kasi guys, ito guys yung bundok. Bilog na bilog siya. Tapos napaligiran siya ng maraming puno at saka nasa tuktok siya mataas. Diba Rina? Mataas dito. Tapos yung sa baba guys, kung makikita nyo yun, babang-baba yan. Kasi nandito kami sa taas, sa tuktok. Ano masasabi mo Mr. Adam Marcel? Maganda dito po. Pasyal kayo dito mga ma'am and sir. Comfortably ka ba? Yes. Halagang 25 pesos, enjoy ka. Matutulad dito. Nawala na ba yung inis mo sa akin? Nainis siya sa akin kanina kasi ayaw niya pumunta. So parang wala na siyang time sa akin. Kaya nagtatampo ako. Nagtatampo ako sa kanya kasi parang hindi niya ako love. Love kita. Ayan guys. Duyan. Yan. Nagduduyan ah. Yan. Yeah, nakatakot. Hindi man kaya tumata. Hindi man kaya maano. Hindi yan. Huwag mo masyadong inapit bidon ka. Paano ba talagang harap? Guys! Nakaka-relax
Wait! Wait lang. Gusto ko yung matula. Anong pakiramdam, Rina? Sarap! Fresh? Nakakapag-relax, no? Kain lang. Nakakapag-relax. Nanapay-dili siya sabay. Nagatagili. Wow! Yeah! Sarap, guys. Gano'ng kasarap? Sobra. Yung pakiramdam na yung Ganda. dahil nakakapag-relax. ka Sobrang dito ganda sa- ng view sa baba, te, oh. Green na green? Astigon? Hi, guys! Hi, guys! Astig. Ah. Ka-cute. Okay na. Tulak mo nga, Mer. Yan. Wow! Ibari ka sa sanga. Ibari ka sa sanga. Ayan Hi, guys, guys! si Jomer, si Rina, Hello. nag-relax Nandito po kami na guys kami. sa Banban, sa, ano kasi pangalan dito? Bila Mountain. Bila Mountain. Napakasarap po dito, guys. Ka-open lang nito guys. Yung mga Ka-open lang. single, baba mo Yung mahilig mamasyal. yung mga single, o kahit yung may mga ano, pwede mo dito mag-stay. Saka napaka-relax po. Kasi presko yung hangin, tsaka wala masyadong tao. At saka kahit di ka mag-mask kasi wala naman masyadong tao. Kunti lang. May relax niyo po yung sarili niyo. Kasama yung mga anak ko. Bundok po siya guys, napaligiran din siya ng bundok. Yan, ganda po nga sa kanila. Yes, napakaganda guys. Lalo na kung ito ay sa baba niya itabing dagat. Naku, perfect yung lugar na to. Perfect na perfect. Ah, Para sa napakaganda mga siya. mag-date, Yung mga celebrate yung birthday nila, simpleng May celebration. jowa man o wala. May jowa man o May wala. jowa man pwede o wala. Minor man o senior, pwede dito. Parang lasing lang. Pwede kayo dito. Hindi mo ba alam yan, yan ang sumisikat yung mga simpleng kwan lang. Tapos ako sige kong kaon. Bye guys!